Hit ka. Okay mga sir, first engagement dito sa night crawlers natin. Here we go. Let us go. Nasaan? Ayan pare, may pine tree. Dito ba? Left side. Okay. Gusto na yan. Meron dito sa harap natin ha. Right, maneuver. Pare, right. Jo! Hit yun! Alright mga sir, I just want to explain itong engagement natin. This is not an easy engagement and it may not actually look like it dito sa run cam natin, but this is a very far distance for airsoft. Barely na nakakaabot sa mga targets natin dito. But we were able to secure some hits dito sa area na to. Babad! Ayan na pare, malapit na yung mga kampi natin. Dito. Dito. After netong quick engagement natin, I think they realized na we have a force dito sa left side. Almost all of them moved up to the right side and they tried pushing sa right. So doon din tayo nagpunta kasi wala na tayong makitang kalaban dito. So let's see what happens mga sir. I forgot to mention mga sir, ako yung general ng blue team. Tapos my good friend Jonathan Calesto is the general para sa red team. Itong specific na game na to, kami yung dalawang objective. So makapture ako or mahit ako, then game will restart. So meron kaming 2 lives, pwede kaming i-revive. Pero pag nakuha kami, the game will restart and the game will be over. And malaking points yun kung sino man nakakuha ng dalawang general. Hoy, hit ka, boss! Oh, yan! Pre, ito muna bahala dyan. Ayoko may mag-POW ka. Hit yan! Hit yan dalawa! Hoy, hit ka! Bossing, wala ka ng buhay! Ito mga sir, I did not realize it at the time, pero wala pala akong kasama dito, as in ako lang yung mag-isang bumabanat dito sa side na to. And na-realize ko yun nung
tumalikod ako, wala akong kasama. And etong riot shield na to mga sir, gusto talaga nilang i-push gamit-gamit tong riot shield na to. So I left this position and then I tried to gain an advantage. Also, hindi ko alam bakit hindi nag-record itong action cam natin dito sa specific na lugar na to. So pagdating natin sa kabila, ito yung mga nangyari mga Lapit sir. sa akin yung naka... Hit ka, boss! Hit ka! Take this, brother. Dito, mangga, gitna. Kaliwa. Yun ako, shield. Meron tumawid? Oo, meron. Diyan sa unang bahay, sir, meron. Ilalim yan, no? Check mo yung ano. Check mo yung nasa may tindahan. Dalawa yun. Kukunin natin tong riot shield. Ayun, bumabara, kita mo. Asan si Tito? Ilan yung kasama ni Tito? Meron katabi siya dito. Sa akin yung nasa left side, nasa padera. Hit yan! Uy! Fuck, I'm running low. Chad, bilis mo, I'm running low. Hoy, hit ka! Salamat, boss! Nice call! Hindi, hit yan. Kakahit lang niya. Yan yung umamin eh. Bawal umalis, sir! Ito! Alis ka na rin dyan! Sila umaalis eh! Julius, tayo na kayo dyan. Tayo na kayo, Tito. Sila umaalis din sila eh. Hit yan! Thanks sa call! I'm out. I'm fucking out. I am out. Ay naman, abot ko sila. Wala lang akong BBs. RTV yung may BBs cover. So at this point mga sir, this engagement lasted for about 2 hours. So going back and forth, I had 11 magazines Let's with go. me. Sa semi lang ng DMR natin. Naubusan tayo, so that gives you an idea kung gaano katagal ito engagement. So at this point, I decided to bring the whole team back. RTV na kaming lahat, regroup, and get ready for the next fight. So this is the setup mga sir. Anong nangyari? So, this scenario mga sir, surprise attack by red team. Hindi talaga namin alam na pupunta sila right this second. Kaya as you can see, the rest of my guys, buti na lang may mga naka-reserve na units ready to fire with magazines on. And that's why we were able to actually fight them and actually take most of them as POW. Eto mga sir, naka-pistol lang ako the whole time. And I actually wanted to push yung mga last remaining red players dito sa old abandoned house. So let's go see kung makakahit tayo dito with the pistol.
Oy, coming out, coming out. Hit na, hit na. Wala na daw. Wala na rin. Ah, tuloy pa rin daw sila. Oy, revive pala ako, pare. Meron pa. Hindi ka pa tumama sir eh. Kaya hindi pa ako tumigil. Nauna ako nagrekta sa'yo eh. Hindi pa siya tumama dito sa box. Ah, okay. Yan. So mga sir, ito ang Team Amsland natin. Ayan sila. This is our camp. Getting ready to go out mga sir in half an hour. So naka-ready mga NVGs, mga thermals. So let's go. Ito yung camp namin. Look at that. Let's go. Alright mga sir, so at this point night game na, ito yung team natin. Nag-a-advance kami papunta sa objective natin, and syempre very cautious tayo kasi they could set up an ambush anywhere dito sa malaki yung site eh. So they can actually set up an ambush sa left, right, sa kanto, sa wherever. So we are very cautious. As you can see, we are walking slowly, step by step. And eto mga sir, cut natin to ng konti, medyo malayo-layo yung nilakad namin sa night. So etong yung mga next scenarios natin, eto na mga sir, naabutan na namin yung ambush site nila. Tama nga tayo, nag-set sila all over the place, and one by one mga sir, eto yung engagements natin. Hit ka! Also mga sir, so yung distance ko sa kanila mga sir, di talaga nila ako makikita. Naka-NVG tayo. And yung NVG natin may maliit na red light yon, which is the IR light. Sa ganitong distance medyo mahirap na siyang makita, lalo na pag naka-eye pro ka. So they really cannot see me at this point. And hinahanap ko lang sila dito sa site nila, kumbaga sa side nila kung saan sila nag-ambush. So at this point, yung buong team natin nagre-revive sila dun sa mga hit. They actually hit 4 of us mga sir, 4 out of 17 na nag-push dito sa side na to. Hit!
Grabing mga LMG. Ano ba yun, sir? Nakakatakot kayo, sir, magulat. Hit coming out, hit coming out. Hit coming out. Pinigita pa kami sa buhay, kaso kung gano'n, sabi na. Hindi pa ako tinatamaan, nag-hit pa ako eh. So yun na mga sir, nakuha natin silang lahat as POW. Eto sila, medyo madami din sila. Actually the whole red team nakuha natin as POWs. So yun, with that said mga sir, at the end of the day we're all friends, we're all brothers na naglalaro dito, and we all know each other, no? So yung mga sir, friendly game lang to, and it just so happened na sobrang competitive talaga ng both sides. And sometimes hindi mo talaga may iwasan yung salitaan while in game. Pero at the end of the day, nag-inuman pa kami actually after nito eh. Nag-usap pa kaming lahat, nag-inuman pa, nagplano pa ng mga events. So yun, it was such a great effort by Team Cab dito sa Nightcrawlers natin, and we would definitely love mga sir para sa part 2 na to. So yun lang from Team Amstan, maraming salamat po. See you sa mga susunod mga sirs.